What's up, LNS Farm? Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. Guys, nandito tayo, nakikita yun, Nike Factory Store. Dito yan, sa Shell, SLEX MAMPLASAN. Titignan natin kung ano mga available dito at kung malulupit ba yung mga sale. Let's go! At yun na nga guys, nandito na nga tayo sa loob ng Nike Factory Store. Dito yan sa Shell SLEX MAMPLASAN. Ganun gagawin natin dito guys. Ako na ang magwi-window shopping sa inyo para malaman nyo kung ano meron dito at kung meron kayong magustuhan, tsaka kayo pumunta. Kung wala naman kayong magustuhan, at least alam nyo na kung ano meron dito, no? Pero bago ko pakita yung mga yan, palike muna nitong video na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na para like kang updated sa lahat ng pinapakita natin mga solid na mga sneaker deals. At guys, meron tayong holiday season giveaway, kaya abang-abang lang kayo dahil mag-a-announce na ako soon. Anyway guys, hindi ko na papatagalin to. Check na natin yung mga sapatos.
na nga guys, dito ko na muna tatapusin itong ating video dito nga sa loob ng Nike Factory Store. Dito yan sa Shell SLEX MAMPLASAN. So marami pa rin mga nakasale. Syempre lahat ng items dito nakasale, no? At marami tayong mga items dito na parang dito na lang natin makikita. Anyway guys, kayo na humusga kung maganda ba ang sale dito. Nag-window shopping na ako para sa inyo. That's about it. So I hope nag-enjoy ka kayo sa video na to. And if you do, please press the thumbs up button down below. And if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Till next time.